Maraming OFW ang hindi nagsasabi ng totoo. Pilit nilang tinatago ang katotohanan na namimiss na nila na sobra ang kanilang mga pamilya. Pero ayaw nilang ipakita ang lungkot at pangungulila dahil ayaw nilang mag-alala ang kanilang mga mahal sa buhay. Pilit na lang nilang pinapakita na masaya sila, pero sa likod ng kanilang mga ngiti, may lungkot silang nadarama. Mga karema, dito si Rema, si Karema. Nakakaranas sa mga problema at pagsubok. Dumating na tayo sa punto na parang gusto na lang natin sumuko. Yung problemang para bang hindi na matatapos. Mga pagsubok na parang tubig sa bukal na walang hintong pagagos. May mga oras na lalamunin tayo ng emosyon na idadaan na lang natin sa bakasyon dahil baka nandun ang solusyon. Gagala, iaakyat, lalangoy, iinom na lang palagi. Pero pagdating na kinabukasan, balik na naman sa dati. Sarap bumalik sa pagkabata, no? Wala kang ibang gagawin kundi mag-aral, maglaro pagkatapos kumain. Mga larong pambata na nagpasaya sa ating pagkabata. Ngunit habang tayo'y tumatanda na, nakakaranas na tayo ng mga problema at pagsubok na parang kasing taas ng bundok. Mga problemang naglagay sa atin sa alanganin. Pero kahit gaano kataas ang bundok, pilitin nating akyatin makamit lang ang tuktok. Kasi sabi nila, andoon ang magandang tanawin. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Wala naman daw taong wala niyan. Sabi ko nga, bakit ako pa nakakaranas ng ganito? Unti-unti na ako nadidismaya. Bulong ng hangin sa akin. Hindi ka bibigyan nito kung hindi mo kaya. Tama naman. Kaya natin lahat ng mga binibigay sa atin. Kailangan lang natin harapin, tahakin ng mga bagay na makapagpapatatag sa atin. Huwag tayong matakot sa mga bagay na parang hindi ko yan kaya. Kasi mas nakapanginayang ang salitang, sinubukan ko sana. Puntong magtatanong sa sarili hanggang sa panaginip, paulit-ulit iniisip na nasa huli pala ang pagsisisi. Walang ibang makakatalo sa'yo kundi lubos na pag-iisip. Pag maling pananaw ay binago, buhay ay magbabago. Dahil kapalaran mo ay wala sa mga palad mo, kundi nasa mga kamay mo. Laban lang, parang tumatakbong atletang libong beses na dapa, pero nakarating pa rin sa tamang panahon. Kasi sa libong beses niyang pagkadapa, milyong beses siyang bumangon. Minsan maapektuhan tayo sa sinasabi ng iba. Tatagan mo lang sa pagtayo ang iyong mga paa. Huwag kang panghinaan dahil ikaw mismo ang sandata sa digmaan. Hindi ka abot sa puntong yan para huminto lang dyan. Hindi ka rin makakarating sa iyong pupuntahan kung palagi mo lilingunin ng mga asong nagkakahulan. Hayaan lang natin ang mga matang mapanghusga at manatiling mapagkumbaba sa palabirong tadhana na parang inosenteng bata. Di alintanan, iaangat ka ng bathala. Gawin mong sandigan ng mga masasakit na salita mong natatanggap. Walang kahit ano o kahit sinong makakapagpahinto sa taong nangangarap. Isang halimbawa ang batang sa ilalim ng madilim na ulap mo makikita. Umuhos man ang ulan, luhang pumapatak tuwing kumakalaman tiyan. Lahat titiisin makapagtinda lang ng sampagita. Sa bawat matinding pagsubok at problemang dumadating, kailangan mo lang tatagan kasi sa huli matinding biyaya din ang dadating. Diyan naman tayo tatatag. Pag nalampasan natin ang mga pagsubok na hindi natin nakalain na kaya natin. At dadating ang panahon, mapapatingin ka na lang sa salamin ng hindi nakayuko. At mapapasabing, buti na lang hindi ako sumuko.
Very good. OFW ang hindi nagsasabi ng totoo. Pilit nilang tinatago ang katotohanan na namimiss na nila na sobra ang kanilang mga pamilya. Pero ayaw nilang ipakita ang lungkot at pangungulila dahil ayaw nilang mag-alala ang kanilang mga mahal sa buhay. Pilit na lang nilang pinapakita na masaya sila, pero sa likod ng kanilang mga ngiti, may lungkot silang nadarama. Alam mo ba ang buhay ng bawat Pinoy na nag-abroad? Akala ng iba ay masaya at malaki ang sahod. Ang tingin nila sa amin na sensado at mayaman, maraming pera at palagi masarap ang buhay. Di nyo walang matotoo, hindi nyo naranasan kung ano ba talaga buhay ng mga ibang bayan. Umalis ako sa atin dahil ako'y nangarap ang pamilya sa Pinas ay maiahon ko sa hirap. Habang
ako'y papaalis, ako ay lumuluha. Iiwan ko pamilya ko at di ko makikita. Bawat araw na dumaraan ay sobra ang lungkot na nadarama. Gato pala ang buhay sa abroad. Kahit sobrang hirap kami ay di namin pinapakita. Dahil ayaw namin na mag-alala. Aming pamilya di lang namin sinasabi. Buhay namin sa malayo, sa aming mga ngiti may lungkot na nakatago. Bawat hirap, pangungulili aming kinakaya. Lungkot naming nadarama, hindi pinapakita. Ayan ang buhay sa abroad, ito ang totoo. Mga luha sa aming matay, pilit na tinatago. Bawat hirap at pangungulili aming kinakaya. Lungkot naming nadarama, hindi pinapakita. Ayan ang buhay sa abroad, ito ang totoo. Mga luha sa aming matay, pilit na tinatago. Alam nyo lang ang hirap, kailangan magtiis. Hindi rin namin sinasabi pag kami ay may sakit. Ayaw namin na mag-alala. Pamilya sa Pinas, wala kaming ibang karami. Pag kami umiiyak, kailangan namin itong itago. At dapat na gawin kung may sakit kami ay pinipilit naming tiisin na bumangon at humakbang piliting tumayo para sa pangarap at pamilya. Di kami susuko. Ang tanging sandalan namin nagbibigay lakas. Malaman lang naming maayos ang pamilya sa Pinas. Hindi baling kami ang manguli lang mag-isa. Basta mga mahal sa buhay namin, sila'y masaya. Kami magtitiis at paulit-ulit itatago ang nadarama at hirap ng pagsasakripisyo. Hindi madali ang mag-abroad, ayan ang totoo. Ito ang buhay sa ibang bansa ng mga Pilipino. Bawat hirap at pangungulila aming kinakaya. Lungkot naming nadarama, hindi pinapakita. Ayan ang buhay sa abroad, ito ang totoo. Mga luha sa aming matay, pilit na tinatago. Bawat hirap, pangungulila aming kinakaya. Lungkot naming nadarama, hindi pinapakita. Ayan ang buhay sa abroad, ito ang totoo. Mga luha sa aming matay, pilit na tinatago. Pilit na tinatago.